Ayun, magandang araw ulit mga kababayan. Hanggang sa muling pagbabalik ng ating maligayang pagbabalik ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, kunting request lang ni Tatay Minto na kung po pwede ay paki-like at paki-share ang ating ang ating video. Kung hindi ka pa subscriber sa ating channel, ay paki-subscribe na rin ang ating YouTube channel. Pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video na i-upload. Ngayon mga kababayan, bago natin umpisahan yan, pa-intro muna tayo. Ayan. Ka sa droga, ang sabi nila magbantag ka. Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila magbantag ka. Ngayon ating kukumentuhan itong mga nangyayaring usapin patungkol dito kay DJ Bantag. So dahil sa mga nangyayari, may itinatanim na sinasabing mga ebidensya kung ano-ano pa na mga binibintang sa kanya, ay lalong sumisikat itong si DJ Bantag. Ngayon, nananawagan na rin ang mga netizen sa ating presidente na kung po pwede ay palitan na rin ito si Remulla. At ang gusto nilang ipalit na pinapanawagan nila ay si Marcolita. Na kung saan ay alam naman natin na si Marcolita, isa siya sa nagpasara ng usapin tungkol sa ABS-CBN nung mga nakaraang taon. Kaya ito'y pinag-usapan din, naging mainit ito sa social media itong si Marcolita. Ito, bilib din ako rito sa tao na ito. Kaya sa aking palagay din, pagka papalitan si Remulla, ay palagay ko nga ito si Marcolita dahil abogado yata ito, kung hindi ako nagkakamali. Ngayon, yung mga netizen na mga sumusubaybay sa buhay ni Bantag, kay DJ Bantag, saka mga team Bantag, palagay ko wala na kayong dapat ipangambay. Kasi itong mga ginagawa ng DOJ ay para bang ano na lang to, parang scripted na lang to. Dahil nga nabahiran na itong si Remulla doon sa anak niya na nahulian ng droga. Kaya ito, kahit ano na lang ginagawa nito dahil wala na siyang inaasahan. Natatagal pa siya sa pwesto. O yan, pag-isipan niyo yan mga kababayan, bakit ko nasabi na hindi na siya tatagal sa pwesto? Kung natatandaan niyo si Erwin Tulfo na isinalang sa Commission of Appointment, na nakadalawang beses siyang na-bypass ng Commission of Appointment. Kaya't wala na dapat ipangamba itong mga supporters ng DJ Bantag dahil pag ito dumaan sa Commission of Appointment, itong si Remulla, sa tingin nyo ba makakalusot ito? Sa tingin nyo ba hindi kakalkalin yung kaso ng anak nito? Sa tingin nyo ba yung mga operate ng Pogo dyan, hindi nila kakalkalin yan patungkol sa kanya? Kaya itong Commission of Appointment, pag ito pinalusot ito, si Remulla, abay ibang usapan na yan. So kung sino man yung nakakaalam, nakakapag-research dyan na mga netizen natin, mga manonood natin, pa-comment na lang dyan kung kailan ito isasalang sa Commission of Appointment. Dahil ang unang-unang na-bypass si Erwin So kailan itong DOJ secretary? Kagaya nangyari noon kay Aguirre, kung di ako nagkakamali. Aguirre ba yun? Na maaga siyang nalaglag doon sa DOJ. Pinalitan ni Guevara. Ayan. Kaya itong mga supporters ni Bantag,
abay ano na kayo, magdiwang na kayo dahil malapit na ito isa lang sa Commission of Appointment itong si Remulla. Kaya itong si Remulla hindi na gumagawa ng trabaho nito, hindi na niya ginagawa yung trabaho dahil alam niya malalaglag siya rito dahil maraming usapin patungkol sa kanya. Isa pa, nabawasan yung kanyang kredibilidad dahil doon sa nangyari sa anak niya na lingid sa ating kaalaman na ang sinasabi nila ganito ganyan daw ang batas, pwede raw gamitin yung ganito, kaya ganyan. Aba, ay kung ganun pala na 3 buwan lang palang lilitisin okay na, mapapawalan sala ka na, bakit hindi gawin sa mga ordinaryong tao? Bakit special itong naging paglilitis dito sa anak ni Remulla? Napakabilis. Alam natin not guilty siya. Nandoon na tayo. Sabihin na natin hindi talaga siya suspect. Sabihin na natin talagang wala siyang kasalanan, pero ganun ba kabilis talaga? Ang dami kong mga kakilala na hanggang ngayon nakakulong. Mayroon pang sinto-sinto na hinuli doon sa may parting Kabanatuan, nakamag-anak ng barkada ko. Hanggang ngayon nakakulong pa. Taon na nakalipas. May kulang sa pag-iisip yun. Pero hanggang ngayon nakakulong pa. Sana isipin din natin na kung tama man nung naging desisyon dito sa anak ni Remulla, paano naman yung iba? At saka wala nang ginawa itong mga ito, kundi tutukan itong kaso ni Bantag. Wala nang nababanggit na persilapid, puro bantag na lang. O, di ba? Halatang halata. Kaya kayo mga DJ Bantag supporters, mga team Bantag, abay magdiwang na kayo dahil ito, pag nawala ito sa Remulla, sa Department of Justice, mapapawalang saysay itong mga ikinakaso sa kanya. Kita nyo hanggang ngayon, nasa preliminary investigation pa rin. Hindi sila makapag-direct file o anuman na sinasabi ng batas. Dinaan nila sa proseso. Okay, tama yun. Idadaan talaga sa proseso dahil hindi naman in on act yung kaso niya, yung pangyayari, hindi ka agad-agad na yung wala pang 24 oras inahuli yung yung salarin. Pero siya para bang malayong usapin pa yan. Napakalabo nitong usapin nito kasi puro hearsay yung mga sinasabi. At saka yung mga kinukuha nilang mga witness ay mga bilanggo. Siyempre natural lahat ng sasabihin diyan ng mga bilanggo na yan, dahil in-script na yan, tinuruan na yan, may kapalit yan siyempre. Kulong ka na nga, gagawa ka pa ng ganyan, di ba? So para mapabilis yung pagkalaya mo, sasali ka naman sa ganyan kung ikaw mismo ay gusto nilang gawing witness. Ganyan yan. Kaya magdiwang na itong mga DJ Bantag supporters gawa nung ito, pag isinalang ito si Remulla sa Commission of Appointment, abay, sigurado ako, laglag ito mga kababayan, laglag ito. Sana kayo mga netizen, mga nanonood, ipanawagan natin sa Commission of Appointment na i-bypass nila ito si Remulla para mapalitan na ito. Kaya siguro, isa pa dyan, na tahimik lang itong presidente dahil nga, ang isip niya, meron naman tayong Commission of Appointment. Ngayon, siyempre, kung sino man yung magiging kinatawan ng Commission of Appointment, manawagan na tayo doon. Sana i-bypass na ito si Remulla. Ilaglag na ito. Huwag na itong paupuhin pa niyan sa DOJ. At nararamdaman din ni Remulla yan. Kaya lahat ginawa na niya para sumikat siya. Dahil itong nalalapit na 2025, yun ang target nitong mga ito. Maging senador. Itong mayroon man lang isang senador na mga Remulla kasi matagal na silang nakaupo sa Cavite. Gobernador, vice governor, congressman. Ganon lagi mga papel ng mga yan. Ay gusto rin nila makaupo ng Senado. Kaya pagkakataon na sana ito ni Remulla. Kaya lang siyempre hindi natin masabi dahil siyempre dilawan ito si Remulla. Marami siyempre supporters din yan.
Kaya kung mayroon man kayo nga mga opinion, i-comment nyo lang dyan sa comment section para pag-usapan natin. Sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka.